morning na naman sa ating lahat. Ito na naman ang inyong Noralets TV. Hindi na lamang nagbibiyahe sa daan, pero maganda ang daan ngayon at hindi malamig. Maganda ang araw, maganda ang daan, walang traffic. Ayan, tingnan nyo na lang ang aking mga dinadaanan. Mabilis kami ngayong bumiyahe dahil maganda ang daloy ng trapiko ngayon dito sa aming dinadaanan. Kaya enjoy the trip and I thank you very much. Thank you Lord again. Morning na naman, matuto na naman tayo magpasalamat muli sa ating Panginoon. Thank you sa paggabay nila sa atin sa araw-araw. At thank you Lord for all the blessing. Thank you for nice view. Nice today. Dito na ako sa aking work. Papaliko na kami. Bye-bye. See you later. Goodbye.